Mga boss, ito yung ikakabit natin ngayon. Engine support plus 2. Una, bago kayo magkabit ng ganyan sa Aerox o NMAX nyo, umanap kayo ng gandang tornilyo. Kasi ito yung kataniman nagiging problema. Kailangan lang pasensya dito. Ayan. Kasi yung stock, hindi na yung papasok. Pasok dyan, pero kulang. Kaya humanap muna kayo ng tornilyo bago nyo umpisahan. Okay, ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung mga kakalasin dapat kalasin. Mga boss, ito yung gagamitin namin. Sakit. Ayan siya. Yung mga gamitin dito, 12. Pwede rin ganito. Basta 14mm, 12mm. Yan kasi yung mga tornilyo ng engine support. Yan yung mga ready yung gamit. Unahin nyo itong tanggalin. Itong may clip na to. Bangka. Mga boss, ito yung tatanggalin natin. May yung gitna, yung pinakamalaking pinakamahaba. So yan, ito. Kailangan lang may napigil sa kabila. Kasi iikot doon. Ano yan? Tanggal na siya. Pag natanggal nyo yan, tulak nyo lang dito palabas. Para matanggal siya kasi sa kabila. Hindi yan lulusot dito lang talaga. Ito naman yung sunod tatanggalin namin. Tayo at papigil nga dito. At pigilan mo nga dito sa kabila. Dito. Saan? Ito. Yan. 14 lang din yan. Doon sa kabila, gano'n lang din ang gawin nyo. 12, pero mo akong 12 sakit. Sakit. Yung taas. 12mm naman to. Tanggalin nyo lang din. Ayan. Tapos yung mga bolt na yan, itulak nyo lang. Papasok. Ito sa ano ng preno, tatanggalin nyo pala to. Kasi hahaba to eh. Cable yan ng preno. Ayan, tanggalin nyo lang muna siya. Hindi nyo na kailangan magpalit ng cable. Ayan, adjust lang siya. Ayan. Sa kabila, ganun lang din. Tatanggalin nyo lang din yung bolt nya. Mga boss, yung dito sa gitna sa ehe, hindi siya kayang pupukin doon sa kabila kasi nakatakalob yung bangka. Gagawin nyo, kung may vice grip kayo, apply, silahin nyo na lang siya dito. Yan. Silahin nyo lang siya. Ito yung sa kanan, tanggalin nyo lang din. Yan. Kailangan may napigil din doon sa kabila. Tanggalin na. Ito naman kabila, 14mm to. Tanggalin nyo din. Kagaya na nung ginawa nyo sa kaliwa. Pagtanggal na yung mga nut, tulak nyo lang palabas. Yan yung mga tornilyo na papalitan natin. Okay, tatanggalin na namin yung stock na engine support. Ayan, laglag na siya. Para siya matanggal nyo agad. Hilahin nyo lang to, itong medyo gulong sa likod. Kung may katulong kayo, tulad nito. Ayan, yan ang katulong ko, si Mr. Oyot. Niel Aquino. Anong ano mo? YouTube channel? Oyot Works. Yun. Follow nyo na rin siya. Yung yung kakabit natin na plus 2 super speed. Ayan yan.
Ngayon, experience ko kasi lagi kami nagpapalit ng ganito sa mga nauna kong Aerox. Itong part na to, lagi itong sikip. Kaya medyo binubukan na namin. Dahan-dahan lang kayo kasi baka matipak. Konti lang talaga, tapos sukat kayo ng sukat. Huwag kayo mapagod magsukat kung sakto na ba siya dyan. Diyan sa paglalagyan niya. Sukatin nyo lang para hindi naman kayo sumobra pagka pupukpuk nyo. Pag magkakabit kayo ng ganito pati, siguraduhin nyo may kasama kayo kahit isa lang. Kasi mahirap pag solo. Binubuhat kasi itong part na to sa may likod, hinihila siya para maipit nyo to. Tapos kung gusto nyo yung ganito na size 12 na palitan nyo na rin. Kung mabibitin, medyo maliit lang kasi yung nakalabas sa kanya. Ayan. Pwede nyo palitan, pwede rin hindi. Kaya lang gamitin nyo, lock nut pa rin, yung stock pa rin na nut para hindi siya luluag. Boss, unahin nyo ito ikabit. Ayan yun nandito. Ayan, medyo malayo pa. Ngayon kailangan bubuhatin niya yan. Diba, Pops Oyot? Bubuhatin niya dyan sa harap o kaya sa likod. Makikita nyo, lalaki yung niya. Ayan o. Ayan, sumusunod siya. Sige pa, Oyot. Pagka ayaw pumasok, pupukin nyo lang. Kita nyo na pumasok na siya dyan. Ngayon itatama na lang namin sa mga tornilyuhan. Para mapapit siya dyan, binubuhat namin dito sa harap o kaya dito sa likod. Ayan yun. Susungkitin nyo na lang to para tumama siya sa mga tornilyuhan. Ito yun yung clearance na sa stock na tire. Ayan yun. Hindi naman yan sasayad kasi dati na-try ko na yan. Hindi yan sasayad sa fender. Kahit may angkas kaya na-try ko na yan. 270mm ang shock Kaya ganyan yan kasi binubuo lang yung rim niyan mga boss. I-rim set ko din siya. Antayin nyo na lang sa next na video ko. Dito sa part na to, ito yung ilalagay kong bolt. Pinaltang ko kasi mukhang kakapusin yung stock. Tsaka ito yung nabili ko para sakto siya. Yan yung gagamitin natin dyan mga bolts. Ayan, nakalagay na parehas yung mga bolt, kaliwat kanan mga boss. Ayan. Yung iba nagiging problema nila yung magkakaroon ng vibrate. Pero doon sa dati ko, ang ginawa ko lang, nilagyan ko siya ng mga washer dito sa gitna. Pero noon, pangit yung brand na nabili ko. Mumurahing engine support. Kaya ito, hindi ko muna ito nilagyan kasi tetestingin ko muna kung mayroon siyang vibrate. Pag meron, lalagyan lang ulit siya ng washer dito sa pagitan. Dito, tsaka dito. Lagyan nyo lang siya doon. Boss, tapos na, nakakabit na. Yan, ganyan ang tindig niya mga boss. Yan. Sa stock tire, 270mm ang shock. Plus 2. Ang ating engine support. Salamat Boss Oyot. Yan ang ating katulong tagabuhat. Yan, salamat mga boss. Abangan nyo na lang ibang video ko para sa mga ikakabit kong mga iba pang parts.